Live ulit tayo guys. Magpaka-live tayo ngayon. Ayan. So, nandito tayo magla-live. Yung pusa ko. Dito ka na lang kuting. Dito ka na lang kuting. Okay. You guys. Thank you. Ayan. So, shout out to everyone. Thank you so much sa mga ikot na ikot ang wifi sa internet ka po ba? Ayan. Shout out Mr. Adrian Rodarte, Ate Emmy, hello. Ayan. Hello Ate Emmy. Nandito tayo sa Budiga. Nandito tayo sa Budiga. Ayan, oh, nakita nyo? Oh, ayan. Kasi nakakaistorbo daw ako sa labas sa mga daming planong ginagawa ni Bosheng. Ayan. So, dito tayo. Maraming salamat. Mr. Adrian, late na naman si Lola Amy. At Ate Emmy, inano ko lang to kasi, ikot ng ikot yung wifi. Wala, no choice ako talaga. Pag nakailang ako nakailang ulit ako ng ko. Ilang ulit ako ng live. Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much, Mr. Adrian Rodarte. Ayan. Si Mr. Adrian Rodarte as always be here for me. Thank you. Ayan, mag-ilaw-ilaw na lang si host ng niya. Ng tawag dito, ng kanyang camera. Ayan. So, nakita nyo na ako, oh. Nakita nyo na ako? Ayan. Thank you so much for my 3 million viewers. Nasaan na ba yung chinelas? Ikot siya ng ikot. Ayan. Loading ba ako, guys? Ayan. So, may second voice, no? So, that's it, guys. So, tuloy-tuloy na tayo. Ayan. Nakaluto na ako. So, Ate Emmy, 100 na si Mama Jen. Naka 100 na siya. Hindi na, talaga as in nag-stop. So, wala akong choice kundi tawag dito. Hindi magandang internet actually, ayan. Pero tuloy-tuloy lang. At least dito hindi ako loading. Sa cellphone nyo lang. Sa cellphone nyo lang naglo-loading. Pero hopefully, sa akin hindi siya mag-loading. Ayan. Sana hindi mag-loading sa akin, di ba? Kasi,
para naman na tuloy-tuloy tayo. Ayan. Shout out to my 2 million viewers and to my 1 million thumbs up of love. Thank you. Ayan. So, hindi na loading. Ayan. Mr. Adrian Rodarte, can you hear me? Can you hear me, my friend? Ayan. Mr. Adrian Rodarte, can you hear me? So, ayan. Nakita nyo niya ang aking housing. Nandito tayo ngayon sa bodega. Yahoo! Ang hina talaga. Ano, Mr. Elias TV, sorry kanina ha. I need to stop my live stream. Alam mo kung bakit? Naglulino ko yung ano, ang hina ng internet. O, di ba? Pinagpalit-palit ko yung PLDT na punta doon sa router namin. Pero ito, trinay ko yung Converge. Yun na naman ang kinabit ko sa desktop. So parehas, ko dun sa ano sa sala. Kasi istorbo daw ako dun sa mga plano niya. Gumagawa ng ano, gumagawa ng plano yung husband ko. Kaya medyo, ano, ayaw niya na nandun ako. Kaya go lang tayo dito. Ayan. Loading pa ba ako, guys? Hello, everyone! Loading pa ba si host? Loading pa ba ako? Ayan. So, pakitingnan na lang. Sabihan na lang kung loading. Okay. Hello, Jasper. Condolence to you, bro. Ayan. Maraming salamat sa good memories. Ayan. Maraming salamat sa'yo. You are now in heaven. So, mamimiss kita. Ayan. So, extend my regards to Mary Grace, Ate Emmy Gob. Ayan. Condolence to her. Ayan. Thank you. Di ko marinig. Di ko naririnig. Ay, hindi mo ako naririnig. Ilakasan. Ayan, oh, hindi daw ako marinig ni Mr. Elias TV. Ayan, narinig mo na po ako. Pero nga. Hello? Ayan. Ayan, you can hear me now? Can't you hear me now, guys? Ayan, ang hina daw sabi. Paano ba to? First time ko kasi na ganito ay ano, na-miss ko kasi ang desktop ko kaya dito ako ngayon. Okay na, yaw! Yaw! Yan ang gusto ko. Ayan, so thank you. Naano ako, na-imbierna na nga ako eh. Gusto ko nang give up. Kasi ang hina talaga, 'di ba? So ikot ng ikot kanina pati sa desktop nag-iikot kaya bahala na si Batman kung umikot ito mamaya magdamag kanyang live. Ayan, so kanina 'di ba? Kanina nag 2 hours ako. Konti lang naman ang binigay ni Lolo. So kailangan kong humataw. Hirap naman. Ayan. So nandito tayo sa lungga. Ang lungga-lungga niyo. Ayan. Sana umala, sabi ni Mr. Elias TV. Ayan, thank you. Thank you to you, Mr. Elias TV. Ayan, dito ka na lang, Kat, para, pero dito ka dapat eh. Ayan. Kasi para hindi naman makita yung kaguluhan ko. Ayan. Ayaw talaga eh. Ayan. So, thank you ng marami. Ayan. So, shout out Dave Cameros. Hello to you. Ayan, guys. If you are not yet connected to Dave Cameros, hello to you. Dave Cameros, alias TV, hello. Shout out Parikoy. Ayan. 700. Wala nang ilalakas ang boses ni host. Ayan. So, thank you guys. Ayan. Maraming salamat. Pagtyagaan nyo na yung boses ko. Medyo madilim ang room. Pero, ganyan ko yan para maliwaliwanag, di ba? So, pagpasensyahan nyo na ang background ni host.
talagang hindi maiwasan, 'di ba mahirap lang tayo. Wala tayong ikakaganda ng ating room, kaya ito lang ang nakayanan ni ayan. So, okey na ba itong camera? Ano ba 'tong camera na 'to? Okay, ayan. So, Mr. Adrian Rodarte is in the house, alias TV done to you from Ate Emmy. Ayan, Ate Emmy, everyday ka mag-attend kay Elias TV. Ayan, yan ang malupit na host. Si Mama Jen, nandoon siya kanina. Yan ang mga kasamahan mo. Nandoon siya. Ayan, bakit ba madilim ang aking nag-phone? Ayan. Saglit lang guys, ano ko lang. Ayan, so isabit-sabit ko itong aking mic para maririnig pa rin ako. Ayan. Saglit lang. Saglit lang. Iayos ko lang yung cam. Paano ba to? Ayan. So, ayan. Ganyan siguro to. Hindi ko kasi alam to i-operate kasi wala si Husbanderes. Pag nandito siya, talagang inaano niya. Tinutulungan niya ako. Okay. So, this is it. You can see me now, guys. Okay, yan. Diba, maliwanag na Ayan. So, thank you. Maraming salamat. Ayan. Dave Cameros, done to you from Ate Emmy Gob. Okay, guys. So, kindly hug her back kay Ate Emmy and return. So, it's your turn, guys. 3 p.m. and the afternoon, guys. Ayan. Gusto nyo ng banana? Puntahan nyo lang po si Alias TV. So, ako kasi medyo konti ang aking viewers na ngayon kasi syempre, yung mga sumusuport sa amin ay naghahatawan sa WH kaya wala din naman kami mga ninja, 'di ba? So, Ate Emmy, I have to siguro, ibigay ko sa'yo si Starlatan. Starlatan. Ayan. May I. Kung makakakunik ako dito, okay. Starlatan. Ayan, home. Emmy go. Lagyan kita Ate Emmy. Hindi na ako magbakas. Emmy go. Ayan. I-search kita. Emmy go. Ayan. Okay. Magandang place. Binigay ko yata ito sa'yo pero hindi. Hindi pa naman yata. Okay. So, Starla, may tong pinanood ko sa'yo, Ate Emmy. One of the best placer in Bulusan. Ayan, one of the best placer in Bulusan. Ayan, ko lang siya. Full watch ko. Ayan, Dave Cameros. Emmy Gob, hello. Ayan, si Mr. Dave. Ate Emmy is already done to your channel. Ayan, sabi niya dinala daw niya ikaw. Nakasuporta kay Alias TV. Ayan. So, thank you. Maraming thank you. With it, Mr. Dave. Ayan. Okay. So, Ate Emmy, ayan. Starlatan now is your friend. Ayan. Friend mo na si Starlatan. Ayan. Starlatan. Ayan. Si Starlatan. Okay. Starlatan. Bakit ayaw nito? Okay, ayan. Sumunod tayo dito ng live.
Ayan, Raysel TV, hello sa lahat. Hello to you. Shout out Raysel TV. Big shout out to you, Miss Rachel TV. Thank you for coming to my live stream. Okay, guys. Ayan. Okay, so maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat sa inyo. So, i-comment ko lang muna ang aking sister. Ayan, so safe flight to you. Ayan, internet. May gulay, what the? Ayan, Raysel TV, hello to you. Big shout out. Okay, Ate Emmy. If you are not yet connected to Miss Raysel TV, ayan, 120 tayong mahalan. Ayan. So, it is done. Okay, so thank you. Maraming thank you sa inyong lahat. Ayan. Maraming thank you sa inyo. Okay, guys. So, we are now 3 million viewers. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys, na nandyan sa live stream ko. Mr. Dave Cameros is in the house. Ayan. So, magbatian tayong lahat. Okay. So, 2 million viewers. Thank you. Ayan. Ikot ng ikot tong ano ko eh. Ikot ng ikot kay dinalaw ni Aling Luding. Aling Luding is in the house. Okay. So, thank you ng marami. Thank you ng marami. Maraming salamat. Ayan, Corex Vlog is in the house. Hello to you, Corex Vlog. Thank you so much to you. Ayan, thumbs up na po. Yes, thank you for the thumbs up. Okay, guys, maraming salamat sa mga pa-thumbs up nyo sa akin dyan. Okay, Corex Vlog, Raysel TV, hi po. Ayan, so guys, if you are not yet connected, Corex Vlogs is in the house. Na-monetize na po ba tayo, Mr. Corex Vlog? Monetize na po ba ang channel natin? Ayan. So guys, thank you. Daghang salamat. Ayan. Thank you so much, guys. So if you are going to visit the channel of Mr. Corex Vlog, kindly don't skip the ad channel. Yung hindi tayo nag escape ng ads para sa kanila kasi sintabo lang po yan. Okay, sintabo lang po yan and dineda sintabo para mabuo yung piso. Ayan. So, we need to support those who are monetized channel kasi ganun din ang gagawin nila sa atin. Pag tayo na monetize, ganun din ang gagawin nila sa atin, di ba? So, this is it. So, guys, as a piece of reminders lang. So, you can stay 15 minutes on my live stream. Then, you are free to fish some other doing their live stream. Then, you come back. Okay? Basta 15 minutes lang po. You have to stay on our live stream. Okay? So, shout out to everyone. Shout out to my 2 million viewers. Okay? 2 million thumbs up. Thank you. Maraming salamat. Patamsak naman po ako sa mga hindi pa Ayan. Big shout out to you, Corex Vlog. Congratulations. You are now a monetized channel. Thank you to you. Ayan. So, Corex Vlog is in the house. Yan. So, si Pusa muna ang kasama nyo saglit lang.
Hello everyone. Yan, 3 million viewers. Thank you. Okay, so 3 million viewers. So Mama Jen, sino yung sinasabi mong si Papa Bear? Papa Bear? Thank you for the thumbsuck. Ayan. Thank you for the thumbsuck, Miss Marian Prado. Ayan guys, if you are not yet connected to Miss Marian Prado, kindly be connected. Ayan. Kindly be connected to Miss Marian Prado, guys. Ayan, magmahalan kayo. Ayan, magmahalan kayo. So, nandito tayo. Ang gulo-gulo, di ba? Okay. So, ayan, shout out to my 3 million viewers. Thank you so much. Mama Jen, sino yung sinabi mo si Papa Bear? Sino yung sinasabi? Sinong Papa Bear sa Ate Jen? Ayan, so we are now 3 million. Thank you. Yung nag-comment sa intro ko, ay, baka ninja yun or organic siya na talagang nagbo-view lang ng mga ano. Ayan, tingnan mo. So, baka ninja lang or ano. Pindutin mo lang yung pangalan. Di ba nag-comment sa'yo? Pindutin mo lang yung pangalan niya, diretso yun sa channel niya. Pag nag-comment sa'yo, pindutin mo lang yung picture niya doon, pupunta yun sa channel. Oo. Anuhan mo na lang siya. Pero may subscriber siya. Ilan ang subscriber niya, Mama Jen? Pag ganyan, ninjang maon na subscribe ko na kahapon. Okay. Oo, okay. So, Mama Jen, 100 ka na yata. Mag-StreamYard ka na. Ayan. Wow, congratulations, Mama Jen. Grade 1 ka na. Pwede ka na mag-live. Ayan. So, congratulations, Mama Jen. You are now grade 1. Ayan. So, congratulations for your graduation on grade 1. Ayan. So, bubunuin mo na yung road to grade 2. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Mama Jen. Ayan. Go lang tayo, Mama Jen. Mauli ka man sa Bicol kaya ihataw mo na yan. Okay. So, guys, thank you so much. Maraming salamat sa 4 na milyon. Ayan. 4 na milyon. So, thank you so much for my 4 million viewers. Ayan. So, maraming salamat sa inyo. Ayan, naririnig nyo ba ako? Naririnig nyo ba ako? Ayan, si pusa, nahilo-hilo na. Ayan, yung pusa ko. Ayan, busy lang ako host. Yes, Miss Marian. Thank you, Miss Marian Prado. Ayan, guys, if you are not yet connected to Miss Marian Prado, ayan, Mama Jen, connected ka na ba kay Miss Marian? Ay, wow, Miss Marian, nasa, ka na, 346. So, hopefully, you can make it to 400. Okay? So, go lang tayo, guys. Maging positive lang tayo, di ba? Ako nga, minsan, parang na ako na hindi ako nagla-live. Parang, hi, konti na lang yung viewers ko. Ayan. Hinahanap ko yung mga sinuport ko dati. Hindi na pumunta. Pero it's okay. Ayan. Corex Vlog. Keep the ads, guys. Corex Vlog is a monetized channel. So, hopefully, ma-monetize din tayo. Diba? Ma-monetize tayo. Para malaking malaking kaalwan. Makasupport tayo ng bongga. Ayan. So, maraming salamat sa inyo. So, ako, ang aking live streaming today is
ano ko lang siya ng 2 hours. 2 hours ko lang ito kasi medyo hindi maganda, loading na naman kaya baka i-stop ko na mangisda na lang ako, 'di ba? Okay, so ayan, may 4 minutes pa tayo, 1 hour ko na lang 'to Mama Jen kasi loading talaga grabe. Hindi siya makapag-ano ng internet. Nakakainis. 4 minutes pa. Ayan. So, tapusin ko lang yung 4 minutes, then I'll go stop. Pero kung okay na mamaya ang internet, I'll can go. Kasi medyo mahina talaga loading ng loading. 'Di ba? Nakakainis. Okay lang, makadagdag na lang. So, magpi-play na lang tayo mamaya ng mga videos natin para makadami tayo. Ayan. So, maraming salamat. Ayan, loading talaga siya. Loading, loading, loading. Ayan. So, bukas baka ihataw ko to sa live stream. I'll try. I will try my very best. Ayan. So, thank you. To you. Ayan, may dumating. Si Mr. Amer. Ayan. Hello to you, Miss Amer. Mr. Amer. Shout out to you. Ayan. Okay, nandyan si Mama Jen. Si Mama Jen is in 100 bananas right now. And may I see your videos? May intro ka. Okay, play ko na ang intro mo. Didikitan na kita, Mr. Amer. Ipi-play ko na siya ng kanyang intro. So, ito yung intro mo. Ayan, piniplay ko yung intro. Push your button. Ayan. Okay. So, Mr. Amer, yan na. Magko-comment lang ako. So, Mr. Amer, I'm done to your channel. Okay, so I already done to your channel, Mr. Amir. Ayan. So, thank you so much, guys. Okay, Mama Jen is in grade 1. So, ano pa, Mama Jen, ang hinihintay? Sige, mag-play ako sa iyo, host. Yes, thank you, Mr. Amer. Maraming salamat. Salamat sa iyo, host. Yes, thank you so much. Maraming salamat sa iyo, Mr. Amir. At dumating ka. Ayan, sana araw-araw mo akong dalawin. Pa-stream. Kasi, syempre, hinahabol yung time. So, may ididikit pa ako sa yung isa, Mr. Amir. Ayan, dikitan pa kita kay Starla. Huwag mo nang balikan si Starla. Si Starla. Huwag mo na pong balikan si Starla ha, Mr. Amir. Kasi ano ko lang, ay, wala pa palang ano. Saglit, i-connect ko lang sa wifi. Okay, wifi is on. Okay, so, anong oras lagi ka mag-LS? Alas 7 ng gabi ako. Alas 7 ng gabi ako nag-start. Then, sa hapon naman, pag wala akong lakad, I start 1 p.m. So, 1 p.m. ng hapon. Then, alas 7 ng gabi. So, 2 beses ako nag-live stream. Ayan. So, dikitan kita kay Astarlatan. So, wag mo na itong anuhan. Ayan. Wag mo nang balikan ha, Mr. Amir. Mr. Amir, 24. 24. Sanhi. Ayan. Sanhi. Ayan. Sanji. Ayan. Okay. So, Mr. Amir. Ayan, si Mr. Amir. Amir. Ayan. So, ang intro mo din ang i-play ko kay Starla. Ayan. Not Sanhi. Sanhi. Tapos na. Ayan. Ayan. Shout out host. Yes, shout. Ayan. So, Mr. Sanji. Ayan, si Mr. Amir. Tapos na si Mr. Amir kay Miss Marian Prado. Ayan. So, thank you, Mr. Amir. Ayan. Okay. Ayan. Ano ko lang yung,
Ay sus, umiikot-ikot talaga 'pag lahat naka-connect sa ano. Ayan. So ayan, sinubscribe ka na ni Starlatan. Ayan, sinubscribe ka ni Starlatan. Maraming salamat. Ayan, tingnan ko muna video mo, host. Yes, thank you, Mr. Amir. Thank you. Maraming salamat. Ayan si ano, ninja naman si ah, ninja naman ito si ano. Pero nag-comment ako. Awesome intro. Ayan. Ayan, sayang wala si ano, kung nandito si husband mabibigyan ko po. Maraming thank you sa inyo guys. Ayan. Big shout out to my 3 million viewers. Thank you so much guys. Ayan, loading. Loading pa ako guys. Kasi kung loading magi-stop na ako. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan. So, ayan, maraming salamat sa inyo ha. Ayan, so thank you. Tapos na ako nag-play doon sa host. Okay, thank you. Sa akin hindi. Ayan. Kanino, Miss Marian? Hindi naman host. Ah, okay. Oo, kasi kanina loading siya ng loading ano, Miss Marian, parang nawawalan ako ng parang naano ba ako, parang nanghina ako na ano, basta parang nanghina ako na parang ay wag na. So, saglit lang ata, tawagan ko lang yung sister ko ha. Guys, diyan lang kayo ano. 5 minutes pa guys. Ayan. 5 minutes pa. Okay, so 5 minutes pa. Habang tinatawagan ko yung sister ko. So, dyan lang kayo. So, I extend na lang ko ng 5 minutes. Ayan. Ayaw man sagutin. Ayan. So, ayaw sumagot. Bala ka ba na? Okay. So, basta ingat kayo sa flight. Okay. So, loading sa, hindi siya nag-loading actually dito sa desktop. Pero dito sa phone, my God. Ayan. O sige na guys, thank you. I'll see you again tomorrow na lang. Bawi na lang tayo bukas no guys. Para at least makadami-dami din tayo bukas. So I'll try my best bukas na lang tayo. Ano? Bukas na lang tayo, tagamitin ko na lang yung cellphone ko para at least ano-ano tayo, hindi talaga makakonect, nakakainis, okay? So, thank you so much. Maraming salamat. Ayan. LS ako sis. Ah, okay. Sige. I'll try. Mag-LS ka? Thank you, host. Thank you, Mr. Amir. Thank you so much. Pa-jacket muna. Ah, okay. Sige. I-jacket muna kita, Mr. Amir. Wait lang ha. So, talagang loading ito eh. Ayan. Okay, ginakit na kita, Mr. Amir. Ayan, kindly comment below kung tingnan mo kung ano. I-comment mo nga, Mr. Amir. Mag-comment ka nga kung kulay blue ka na. Ayan. So, ayan guys. We're going to, thank you so much, yes. You are welcome and I'll see you again tomorrow. Going to, ano na lang, so yung WH ko kailangan lumaki. Okay na host, kulay blue na ako. Yes, thank you and God bless everyone. Okay, Miss Marian Prado is doing her live stream. So kindly support Miss Marian Prado. Okay, so Miss Marian, are you going to start na so that we can i-refresh ko lang yung desktop? I-refresh ko lang yung desktop kasi
para mas mabilis kasi i-disconnect ko muna lahat ng connection. Be positive lang tayo, hold on to our dreams and be positive, okay guys? Basta saan din, 'di ba, may mga struggles talaga tayo sa when it comes to internet, lahat naman, may struggle before going to succeed. Okay, so goodbye everyone, I'll see you again tomorrow. Ah, tapos na ako nag-play bawi ka. Ayan, bye host. Ayan, thank you so much Marian. Tapos na ako nag-play bawi ka. Ayan. So Miss Marian, bawian mo na lang si Mr. Amir, okay? I'll see you again, Mr. Amir. I'll see you again tomorrow. Okay, I hope to see you around. Okay, thank you. Bye-bye and God bless.